Good morning, Kuya, and welcome to another episode of Cook, Eat Right, Pamana. Ako po si Vincent Fabella. Ako po si Gion Fabella. Together, we are from Jose Rizal University and we are right now celebrating our 100th year centennial. Kaya kumusta dyan sa mga JRU alumni? Hello! Ang isi-share namin ngayon sa inyong lahat ay ang ipinamana sa amin na aming lolo, the founder of Jose Rizal University, si Vincent Fabella, the first certified public accountant sa Pilipinas, at Si Lola, si Carmen Fabella, asawa niya. And you know, they used to travel all over the place. Pumunta sila sa France and they fell in love with this recipe. Ang i-share namin ngayon umaga ay ang recipe for Choucroute Garnie. na galing sa Alsace, France, malapit sa border with Germany. Yeah, because you know, gusto nila talaga magbiyahe. So inuwi nila tong recipe na to. And every morning or every afternoon, habang lumalaki kami, kinakain namin ito sa bahay nila. They had two versions. Isa pang adults, isa para sa mga bata. We were about 15 na apo. And kasi yung Choucroute is filled with sausages, di ba? Galing Germany. Kaya sa adults, mga European sausages. Sa mga bata, hotdog. Kaya mga kasambahay, ito ngayon ang Chourocroute Garnie. Narito na po ang sangkap na aming gagamitin. 4 na piraso ng Hungarian or Schublig or Frankfurter. 2 cup ng sauerkraut. 100 grams ng bacon slab o liempo. Patatas. 1 tablespoon cooking wine. 1 tablespoon whole black peppercorn o paminta. 2 tablespoon na extra virgin olive oil. 1 piece bay leaf. 1 pirasong sibuyas. At kaunting kutsay para lang sa kulay. Mga kasambahay, mag-umpisa na tayo sa pagluluto ng Chourocroute Garnie. Unang-una, kukunin natin ng mantika, olive oil. Kailangan mainit po siya. Ang ginagawa ko, ginaganyan ko lang para makita ko. Susunod, lalagyan natin yung bacon. Magaling yung bacon kasi ito na nagmamantika eh. Kaya nagkakahalo yung mantika. Kung ayaw yung gumamit ng bacon, pwede rin kayo gumamit ng liempo para mas Pinoy yung dating. Pero yan yung kailangan para lumasa yung susunod na ingredient. Right? Yung special ingredient namin. Bacon natin ay maging malutong. Basta mang mantika lang. Susunod nito, lalagay natin yung sibuyas. Importante sa sibuyas na maluto siya pero hindi siya umitim siguro, no? Lagyan natin ng patatas sa susunod para makakuha siya ng lasa ng bacon at saka ng onions. Susunod natin lalagay yung wine natin. Kung wala kayong wine, ang gamitin nyo, konting suka, pwede rin. So yung wine na ginagamit namin ay yung white wine. Bango. It smells good. Okay na tayo. Dagdagan natin ng ating mga sausages. Konting halo lang. Para naman kakulay na konti ang sausages natin. Tapos lalagay natin yung sauerkraut. Papansin nyo, medyo tuyo ito. Okay lang. So yan yung secret ingredient ng Chourocroute Garnie. Yung lasa ng sauerkraut. Medyo very, very maasim yung dating. So, bagay sa Pilipino, right? Konting laurel. Konting paminta. Kung matuyo siya, lalagyan nyo ng katas ni sauerkraut.
So yung sauerkraut, nabibili lang yan sa mga supermarket dito. So pagkatapos natin, papabereda lang natin ng konti. Mga 10 minuto, tapos titikman natin. Narito na po mga kasambahay ang aming niluto na Choucroute Garnie na ipinamana sa amin ni Lolo Vicente at Lola Carmen. Muli, ako po si Vincent Fabella. At ako po si Gion Fabella ng Jose Rizal University. And we invite you to the next episode ng Cook, Eat Right Pamana ng Good Morning, Kuya!